tayo. Mag-unboxing na naman tayo ng aking collection na MK. And sa mga supporters ko, sa mga subscriber ko, thank you very much. At sa mga hindi pa, please subscribe my channel, Akhiss Abad Travel Vlog, and please, pindutin nyo na rin yung bell para updated kayo sa aking mga vlogs. And thank you sa support. Ito na tayo, unboxing ulit tayo. Huwag na natin patagalin pa. Good morning, everybody. Ano pa naman? Ganito lang siya. Tiyang. Order ko pala to sa sa online na Rebecca's Closet. MK product, Guess, and meron pa rin silang iba. Japan based sila. Ayan. Ito na, harap ko sa inyo. Dito na lang pandagdag ng pandagdag regalo sa aking asawa. Sa birthday niya sa January. Kaunti-kaunti lang para marami. Ito. Oops. Dalawang paper bag. Kasi ibibigay ko sa asawa ko yung ireregalo ko yung parigalo ko ito. Bag. At may dust bag. Dust bag siguro ito ng aking bag. Ito na siya. May hello. Michael Kors bag. Bag collection. Ayan. Unboxing ko na siya. Oops. Ay, ito may siya. Receipt. Receipt. Naka-cover pa siya. Tanggalin na natin. Ano yun? Wala. Papel lang. So, maliit lang na shoulder bag. Ayan siya. Bagong bago. Ayan. Meron na rin akong bag, kahit maliit lang. Ayan. Sunod na bag na yung medyo malaki na. Kasi pag malaki na, pricey na rin siya. Ayan. Hanggang dito lang. Mamaya ko na siya adjust. Adjustable naman to eh. Ayan. Oh, shoulder bag. Ang tawag dito is flight. Ano ba? MK flight. Ano ba? Shoulder bag. Ayan. Ito lang siya. Zipper. Ayan. Yung mga laman na naman. Ayan. Ang daming laman. Ayan. May ganito pa siya. Ayan. Ang price niya sa US dollar is $298. Pero mura lang ang bili ko dito sa Japan kasi pag sale sila bumibili. Tatanggalin daw ito kasi pag pumapasok ng department store, tutunog daw ito. Kaya maitapon na nga, baka pag ginamit ko tumunog pa. Ito yung kanyang care cards. Ilagay na natin dito sa loob. Ayan, meron siyang mga side pocket. At ayan din yung niya. May mga lalagyan din siya sa loob. Mga card. Ito sa harap may isa siyang. Ayan pa. At ito ba? May laman na naman. Mayaman sa papel. Ito pwede rin siyang lagyan ng cellphone. Ayan, ilang abubot na pwedeng ilagay sa maliit na bag. Ayan. Ayan siya. Meron na akong bag. Ayan.
And next natin is yung panggit ko sa asawa ko. Ito pala. Freebies chocolate. Nabutol na. Freebies chocolate. Thank you, Miss Rebecca's Closet for the freebies. Lagi na lang may freebies. Thank you so much. Dahil malamig na naman ngayon, chocolate na naman ulit ang freebies niya. Kasi hindi na natutunaw. Ito yung panregalo ko sa asawa ko. Ayan. Twink. Bag. Parehas kami. MK bag for man. Ayan siya. Hindi ko siya tatanggalin kasi panregalo ko. Ayan. Ano ba to? Care card niya. Lagay ko na. Hindi ko na siya tatanggalin dito. Hindi ko na alisin. Ayan. Meron din siyang lalagyan dito. Ito din. Ang price niya sa US dollar. Asan ba yun? Hindi ata nakalagay dito. Regalo kasi. Ito. Ito. Ganun din. $298. Pag dollars siya. Ayan. Pero, paano ko to? Putulin ko lang to. Kasi parang hindi niya na makita. Ayan. Balik ko ulit. May kasama yung belt na parang regalo ko sa kanya dati. May order na akong belt. Para may dagdag siya. Belt saka bag. Para pares kami ng bag. Paano ba ito ganito? Balik ulit siya dito sa kanyang dust bag. Para ito yung gift ko sa asawa kong makulit. Magbe-birthday na naman siya sa January. Baka advance kong ibigay ang gift ko. Dalawa to eh. Meron pang belt. Saan ba? So, kwarto. Ito yung belt. Ayan, pwede ba itong tanggalin? Naka-tape kasi ito eh. Ayun, yung dati ko na itong unbox ko na ito dati. Aking, kasama ng aking, MK collection. Black siya. Paano ko ba? Buksan ko ba ito? Para makita ko. Nilagyan ko na lang siyang tape. Ito pwede. Pakialaman ba yan? Lagyan ko na lang yung tape. Tape na lang. Yes. Pwede, balik ko na lang siya. Ayan. Reversible siya. Hindi pala to yung monogram. Okay, black siya. Kasi kaya to sa asawa ko. Yung, kasya. Tapos dalawa siya, double buckle. Para pwedeng pagpalit-palitan. Magamit niya to sa pag-gold niya. Mahilig siya mag-gold. Epsh! Nasaan ba yung, baka may nandito pa yung price niya. Tanggalin natin. Yeah. Okay. Ito, pag mahaba, pwedeng putulan. Ayan, adjust. Ikaw na lang mag-adjust ng size mo. Lagyan natin itong care card niya. Ay, gift receipt. Ayan. Ito. Isama natin dito sa gift na to. At ilagay na rin natin sa kanyang paper bag. Para maitago na. Ayan ang regalo ko. Kompleto na siya. Para sa birthday, Christmas. Sabay na yan. Dalawang sabay na yan. Kasi January birthday, pwede nang isabay yung Christmas.
Ayan, tapos na tayo mag-unboxing. Thank you for watching. Then, sa sunod ulit ng unboxing ko. Panoorin nyo ulit. At thank you very much. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe. At sa mga subscriber ko, thank you very much for the support. Sana hindi kayo magsawa na magsuporta sa panonood ng aking mga upload. Sa mga shorts, may mga maiksi lang. Meron din medyo mahaba. And thank you very much. At sana, andyan pa rin kayo. And, meron pala akong isa pang, collection. Yung Hello Kitty collection ko. Ayan o. Mag-ano din ako, unboxing ako nung order ng asawa ko. Kasi, sinuportahan niya yung aking Hello Kitty collection ng, ano ba yun? Limited edition na Hello Kitty collection. Ano siya, every 2 weeks na may dumarating na isang collection. At iyon, i-upload ko yun sa aking page sa FB. And follow nyo na rin ang aking FB page na Hello Kitty collection. Kasi doon ko pinopost ang aking mga Hello Kitty collection. Thank you very much. See you again sa aking next upload. And thank you for watching. Bye-bye. And ito ang aking Michael Kors bag. Ito ang pinaka-latest ko. At sa susunod, medyo malaki-laki ng bag. Para, yun na. And susunod dyan, yung iba ng color. Kasi ngayon, ganitong color muna. Para set yung color na brown. And sunod naman medyo iba na. And, sige, bye-bye. See you soon.